Hello! Tok tok tok, tik tok masikip. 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 Open nyo! Sige! Ah! Hello! Ako, bye! Yes! Sabi mo! Dito tayo ate! Dito kayo, tabi kayo! Sige na! Sige na! Mamaya natin malalaman! Sige, tabi kayo! Tabi kayo mag-asawa! Dito kayo ate! Okay! Eto sa'yo, mother! Ayan! Cauliflower and bouquet! At saka, eto kay sir! Kaway-kaway! Sa inyo pa! Meron din kayong kakanin! Okay, hindi lang yan! Taran! Para po sa inyo! Ito lang ha! Okay, hindi lang yan! Meron ka rin! Balon! Congratulations sa inyo! Sana all birthday! Oo, diba? Meron din kayong balon! At di lang yan, sir! Meron din kayong bigas! Mabigat yan ate. Bigat ko! Hindi ko na ibababa. Okay, andito na ang bigas. Ayan ang iyong bigas. Okay, so, wait lang po. May cash pa yan. Meron pa ito. Hindi ko siya ma-open. Oh, ate, mamaya ito, mamaya. May cash pa yan. Okay, kita kay ate. Meron tayong babasahing letter. Yan. Sana all! Makinig! Okay, babasahin ni ate. Kumpare, kumare, naimbag na aldaw kada kayo amin. Na-surprise kayo? Nag-iisip kung sino ako. Hindi na mahalaga yan. Alam ko, lahat tayo ay nakakaranas ng problema. Pagsubok at kahirapan sa buhay. Nagkataon na ang iba'y naunang nabigyan ng blessings. Pero huwag mainggit dahil hindi natin alam ang mga pinagdadaanan din nila. Kaya, laban lang. Nakadepende ang pagiging masaya sa buhay, hindi sa kung ano man meron tayo, kundi sa kung ano paraan o pananaw natin sa bagay-bagay. Di ba kuya? Kung may problema, 4 na salita lamang kailangan natin lahat. Kahit man gaano kahirap ang buhay, life must go on. Ayan. Kapag di na makaya ang problema, iiyak lang tapos tama na. Punasan ng luha, ayos, damit, magsukay ng buhok, tapos ngumiti lang. Patuloy, ikot ang mundo kay Jesus lamang lumapit sa kabila ng mabibigat na problema sa buhay ninyo. Siguradong darating ang panahon na malalampasan ninyo ang lahat ng ito. At matatamasa ang inyong pamilya ang buhay na pinapangarap ninyo sa kanila. Huwag mapagod, magpakabambuting tao dahil dyan may kapalit na may magandang regalo. Nakita, isuna nga, nangangailangan ng tulong ko, kaya naisip ko kayo. Ang pagpiliin ko, ayan. So, anyangay, isang napakasayang pagbati ng congratulations! Sana ay napakaano masaya. Okay, more blessings and may Jesus our continually blesses you. Okay, so
When you're down and troubled and you need Okay, wait lang. There's more. Makahawak ka na. Pakinggan mo. Ano ba, ate? Hawakan ko to. Hawakan mo. Tumrusas doon. Bakit? Sarado ang daan dyan! Walang madadaanin! Sarado nyo! Walang madadaanin! Sarado yung daan! Sarado mo yung daan dyan! Maganda! Walang madadaanin dyan! Oh no! Oh no! Tamegas, di na lang. Balik nyo daw, balik mo. Para mo yung Bruce pare, body na. Okay, ito pa yung cash. Wala na po yan. Lapan! Kalbo! Okay, wait. Okay, sir, ma'am, ano po ang yung message po sa nagbigay ng sorpresang ito? Wala po ito sa isang... Mamaya, dyan natin malalaman. Basta po, may nag-sponsor po nito para po sa inyo, sa inyong kabutihan. Ayan. Sinuklian po nila ang inyong mga kabutihan para po sa kanila. Message nyo po! Mga nagbigay dito, hindi namin alam ang price. Maraming salamat. Ayan, sir! Maraming salamat sa nag-sponsor. Masaya ba? Oo, masaya. Okay! Bigyan ng jacket! Okay! Magpapakilala na ako! Bigyan ng jacket! Okay, so in behalf of the Nature's Flower Shop and Parties, thank you po sa pagtrust at pagpili po sa amin upang may pahatid po ang sorpresa na nais po nilang ipahatid po sa inyo. Mabuhay po tayo at sa nag-sponsor po, maraming salamat po ulit sa pagtitiwala niyo po sa amin. Ayan, so masaya po ba? Masaya! Okay! Salamat po! Bye! when you're down and troubled and you need a helping hand and nothing is going right. Close your eyes and think of me, and soon I will be there to brighten up even your darkness night. You just call out my name, and you know wherever I am, I'll come running. Oh yeah, baby, to see you again. Winter, spring, summer, or fall, all you gotta do is call, and I'll be there. Yeah, yeah, yeah. You've got a friend. If the sky above you should turn dark and full of clouds,